Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Sino nga ba si Manuel Luis Quezon? Si Manuel Luis Quezon ang unang pangulo ng pamahalaang Commonwealth. Isinilang si Manuel Quezon noong ika-19 ng Agosto 1878 at namatay si Manuel Quezon noong ika-1 ng Agosto 1944. Siya ang ama ng katarungang panlipunan, ama ng wikang pambansa. Kaugnay nito, ang pagdiriwang ng Araw ng Wikang Pambansa ay itinapat sa kanyang kaarawan tuwing ika-19 ng Agosto, ang Araw ng Wikang Pambansa.